Good morning everyone! Happy Wednesday sa inyong lahat. Another vlog na naman tayo mga mamitas. And today's vlog, may i-share ako sa inyo na isang recipe, isang Arabic recipe, at ito ay ang grilled chicken with Arabic spices. Dahil malapit ng Ramadan, kailangan na naman nating maghanda ng mga ibang putahe para iserve sa ating mga amo dahil magpa-fasting na naman sila tuwing Ramadan. Kagaya ko na hindi sinasabi kung ano iluluto ko, kaya ako na lang bahala nagluluto. So eto, naisipan kong i-share sa inyo, baka sakaling magustuhan nyo. Balang lutuin ko today, 2 manok, nalinis ko na to. Hiwain lang dito sa likod, hatiin natin ng ganito, hindi natin ihihiwalay. Tapos, gilitan natin dito sa harapan. Gilit-gilitan lang natin. So, yan, okay na siya. Kailangan natin i-marinate ang manok. Para sa akin, hindi ako gumagamit ng measurement. Tinatansya ko na lang, kagaya ngayon, 2 manok. Tansya-tansya lang ang ginagawa ko. Kaya, sa marination, kailangan natin ng tomato paste. Garlic powder, onion powder, kailangan natin ng paminta, coriander powder, cumin powder, paprika powder, ang ating asin, yogurt, olive oil, at lagyan din natin ng chili powder. Nasa sa inyo kung gaano karami ang chili powder nyo, kung gusto nyo masyadong maanghang or slight na anghang lang, nasa sa inyo na yan, tansyahin nyo na lang. So ihalo lang natin lahat yung mga ingredients, lagay natin sa manok. After nating ma-marinate ang ating chicken, takpan muna natin ng plastic wrap, ilagay sa ref ng 2 hours bago natin i-grill.
plate. Maglalagay lang ako ng Arabic bread, yung tinatawag nilang kubos, kasi ito pwede nilang kainin kahit na hindi kanin. Ang ikain natin dito sa grilled chicken, pwede ang Arabic bread. So yan, iayos muna natin. Medyo mainit siya. Tada! Ang ating grilled chicken. Oh, mainit nga. Ayan ang ating grilled chicken. Sabi mo muna natin ito kasi mainit. Lagyan lang natin ng pang-decoration niya, at pwede rin nilang kainin ito habang papapin yung manok. Ikain nila man sa kanin or dito lang sa Arabic hummus ay okay na okay. Bale, ang cooking time, ang pinagluto ko dito is 1.5 hour, magkabaliktaran. So, ito na mga mamitas, ang ating grilled chicken, ready to serve na. Dito na lang mga mamita ang ating cooking vlog. Sana nagustuhan yung ating cooking vlog for today. Please thumbs up pag nagustuhan nyo, at yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. And hanggang dito na lang. Bye-bye!